Dalawang lalaking sakay ng motorsiklo patay matapos sumalpok sa kasalubong na truck sa Tuba, Benguet. Nagkatutok Claire Lacanilaw. Patay ang dalawang lalaking sakay ng motorsiklo matapos bumangga sa kasalubong na truck sa bahagi ng Marcos Highway sa Tuba, Benguet. Makikita pa sa kuha ng dashcam ang pagsalpok ng motorsiklo sa truck. Dinala pa sa ospital ang mga biktima ngunit idineklarang dead on arrival. Itong motorcycle na galing sa Baguio, nag-overshoot going to the lane of the delivery truck. Sa pool sa CCTV camera, ang nangyaring aksidente sa National Highway na bahagi ng Bantay, Ilocos Sur. Makikitang babaeng patawid sa kalsada nang biglang salpukin ng motorsiklo. Nagpapagaling na siya sa ospital. Inisyal na raw na pag-uusap ang dalawang panig. Papaalalahanan po natin yung mga riders, safety pa rin palagi. Sa pagmamaneho naman po ay iwasan po natin yung mabilis na pagtakbo. May kita sa videong ito ang sitwasyon matapos ang nangyaring aksidente sa Soot Bridge sa La Paz, Abra. Dalawang individual ang sugatan na nasa ibabaw ng tulay, habang dalawang iba pang individual ang nahulog mula sa tulay. Ayon sa pulisya, naglalakad sa gilid ng tulay ang 64 anyos na si Carlina Vizcara nang mabangga ng isang tricycle at siya'y nahulog. Sakto namang umiwas sa likuran ng tricycle ang isang motorsiklo. Lulan sina Mark John Almazan at ang 14 anyos na kapatid ng makasalubong ang isa pang motorsiklo na minamaneho ni Paul Quinto. Dahil sa impact ng disgrasya, nahulog din ang rider na si Quinto. Nagpapagaling na sa ospital ang 4 na sugatang biktima. Mag-ingat po tayo sa ating pagmamaneho. Makakarating din po tayo sa paroroonan natin kahit na hindi tayo masyadong mabilis. At maging maingat po tayo sa mga pedestrian na nakikita natin. Yung mga pedestrian po naman na mga kababayan natin, mangyari po na dumaan po doon sa tamang daanan. Claire Lacanilaw, 1 North Central Luzon.